Ibi. Hi. Daw, nakikita niyo mo tayo. Hi. Yaman yung pamitlo ko nung kahit yung makalik yung nangangahugaw. Nawa, 90K, ano ron? Wah, bitaw. Naman na. Mga magkagay mong buli ah. Na. Makita ba? Pakita sa iya maya. Muhawa ko ba? Di ko mapakita nya. Ihatag siya yung cellphone magsinagtawag sa ako. Ta. Nawa na nakita oy. Wala, nag-off camera naman ay na siya. Yan, parang pindot yung buli. Bad man na ay, bad. Ma, nag-off camera naman mo, ma. Wala, agot, magikuan yung bata. Yan ko. Tutok na ba yung mo naman kitang tao? Ha? Saan? Ha? Oh. Nagay ko na siya. Nanghingi na. Kalooy. Oh, what do you call palitin na lulabi? Kangi pa na ang kunton, 1.5. Kaya kay may utang, magkunahan 1.5 pa itong pagkano sa hospital, pagdata, pagkuha dito sa ruto. May utang kaligo na bilin. Ibayad mas kurente, kaya nung matutong ako. Di mabayad sa kurente. Ingat to ni ate, ang pagkandit ka na pamangkoy utang sa iyang pagkandit. Nga kay, bayad sa kurente kay. Kanawa, yato nga nagpinya ba, di man mapabayad ang liko niya. Kay, di ko no basta-basta ang liko, di ko no sila basta-basta mo dawat na pinakot ako no kayo. Nga ang kwenta doon ako nawa magkulot. Ngato ako nung liko. Ngato na po ni. Ngato nga artin ko, ganyan. Ito at iyan ng kwatawa na kukuha kay. Ako na po bayad. Nga kay, imo naman ni, nga ipasigurado po bayad. Oh. Ako man itong gingan gini nga. Na may kwarta si Dindin Tunton. Huwag nila lang din ninyo. Ay. Kailangan din pa si Kurente. Kung naman laro ni Kurente, Tres. Loy, ako silang gainan nga po ang gana yung di padaagay. Puan, ang pamiliti ay. Ingong po, hindi na. Ako na may gamit na rin na. Yun po. Asa kayo na lang tayo. Ang huwag na kong asya. Para pamiliti na lang. Para pamiliti na lang po. Ingat asya. Bayad na lang ng kandingin po. Importante magiging importante.